Ha? Huwag kayo sa team partner namin. Kasi namatay yung ating video. Asa po yung lotion niya? Para ma-relax yung niya. Kasi medyo napagod nila. Haba na. Ang tagal ng kuya, no? No kuya? 15 minutes na pati. Parang mag-ante sa LRT. May steps na yan. Kaya isang step pa, no? Alam mo, kuya, no? No, kuya, no? Nagdalat ka pa kanina dahil mo ginawa kuya. Ha? Sabi ko sa'yo kuya eh. Daan-daan lang. Maglalakad ka rin. Pero iwasan natin yung mga ganun mga possible injuries, ha? Kaya mo magbibigay ng warning sa amin, ha? Kaya minsan, nakaupo siya, biglang siyang hihiga. Huwag kong gano'n. Mababalin tayo. Hindi man lang sinasabi sa akin. Higa ako. Sige, higa. Mabalikan ka. Ha? Yung ulo niya. Oo, baka makaproblema, ha? Hindi niya nakikita yung... Hindi siyang mahano. Usap siya. So, bali! Okay. 1, 2, 3. Push! Tuloy mo na higa. Dalawang pa mo. Malakas yung kana mo. Gamitin mo itong kana mo. Okay? 1. Ay, pwede lang. 2. Lakas mo. 3. 5, 6, 7, 8, Base ka. 9, Masagad pa. 10, Galing na kuya. Lakas na. Thankful kayo. 11, Mga 20 lang. Masaya na ako eh. 12, 12! 13, Wow. 14, Mhm. 15, 16, 17, Push. 18, Push. Kaya pinipush ko. 19, Push. Straight body. 20. Oo, tama na yun. Okay na yun. Okay na, di ba? Ha!